Catching flights, music out, take a drive. By the sea, VIP, drinking smoothies on the beach. Take a sip, feel the heat. This is the summer of love. Moving so fast, and it only. Hello there guys! Welcome to YOLO channel. At ngayong video na to ay magka-unbox tayo ng aking bagong biling. Ayan, vlogger's kit. Diba? Ang ganda niya. Nakita ko lang siya sa marketplace. Ayan. Binili ko siya kasi alam mo po magiging kapaki-pakinabang sa aking pag-vlog. Lalo na pag mag-vlog ako sa gabi, di ba? Medyo madilim. So, kailangan natin ng ganito, ng light, tapos ng mic, para hindi mahina yung boses natin habang nag-edit ng video. So, ito, nabili ko to ng 100 Hong Kong dollars. So, ano yun, nasa 600 plus sa Philippine money na. Yun yung sinasabi ko, 600 plus sa Philippine money. So, wala nang maraming sinasabi. Buksan na natin ito, guys. Tingnan natin kung ano yung laman. I mean, kung maganda ba yung laman. So, ayan siya, guys. As it is naman siya dun sa picture niya. So, start na natin siya i-assemble. Pasensya na guys, at wala akong table, hindi nyo makikita yung ganyan habang nag-assemble ako. Pero papakita ko naman. Ito kasi ako sa rooftop. Pick up ko ngayon. Hindi naman ako pwede mag-vlog sa bahay kasi saka medyo ito pero pag gusto mo siyang ibalik, press mo lang siya itong red button na to para gusto mo siya ibalik ng ganyan. High-tech. Tapos next, ito, lagayan ng cellphone. And then next, yung ating square light. So dito, pwede mo siyang adjustable siya, diba? Tapos, yan mo lang siya. I-adjust natin konti. Pa-up. Isok-sok lang. Isok lang yan. Lagayan ng phone mount, tapos yung ating light. Tapos dito guys, lalagyan siya ng dalawang battery. Double A na battery. So since wala akong battery, akala ko kasi chargeable, hindi ko siya mag-try. Tapos next yung ating mic. Ang ganda ng mic natin. Gusto ko siya. Tapos meron din siyang ganito. Kaya adjust din natin siya. Tapos isusok-sok natin siya. Yan. Suksok lang ng suksok. Tapos ikot lang ng ikot. Then boom!
na siya guys. Tapos dito, di ba, pag habang nag-ano ka, habang nag-vlog ka na naglalakad, ganyan lang siya. So, ano lang siya. Pero kung nasa, ano ka naman, nakaupo ka lang, meron siyang stand dito. Ayan. Pwede mo siya ilapag na. Hindi niyo siya makikita guys na nailalapag ko. Pero pwede siya ilapag habang nag-vlog ka. So, very useful. Habang nag-vlog ka sa kalsada, nakaganyan ka, diba? Alam na alam nila na vlogger ka. So, I like it. So, hopefully you like it too. Ayan, sana nagustuhan niyo yung aking bagong vlogger sleeve. Kasi ako nagustuhan ko siya. Ayan, ganyan. Ganyan, ganyan. Hello guys, welcome to YOLO channel. So, ganun lang guys. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel, YOLO channel. Thank you for watching guys. Bye bye.